Sunny Family Production. Better in the chapter, move in the chapter, mahona in the chapter. Listen. Maligayang bati, mga kapatid, mga kapatid. Pasasalamat ang hatid, pasasalamat ang awitin kong hatid. Kasiyahan ang naramdaman ko sa aking mga Kapatid, hindi mapapatid, hindi mapapatid. Maraming salamat sa mga nakasama ko. Maraming salamat sa mga nilampasan at panibago. Una namang daan, mahabang buhay, may pagkakaisa na tinataglay. Akro ang kapatiran ko, kapatiran ko. Panibagong hamon. Salamat sa lahat ng pagkakataon. Salamat sa panahong ibinigay. Luzon, Visayas, Mindanao, kahit saan matatanaw. Mga kapatid ko, saan mang sulok ng mundo, aking isisigaw, long live kapatid. Patuloy na unahin ang ating may kapal. Di makakalimot sa pagmamahal. Ating bayan. Sa ating pamilya na hindi papabayaan. Salamat sa nakamtan na edukasyon. At kaalaman, lalo nating pagtibayin ang ating samahan. Proud to be Skeptron, na kayo'y nakilala, nakasama sa kahit anong problemang dumaan. Magkakasama natin na nilampasan, patuloy nating pag-alabin ang apoy ng kapatiran. Alpaka paro, Patuloy na palaganapin ang magandang samahan. Ang tunay na magkakapatid ay walang iwanan. Akro ang kapatiran ko, kapatiran ko. Pawi ang uhaw sa tuwing mahal na araw. Mamimigay ng regalo sa tuwing kapaskuhan. Iaalay ang dugo para ang buhay ay madugtungan. Aming makakayanan na ihain. Yating pagsasaluhan, Sa mga entablado ay magbibigay kasiyahan sa tuwing piyestahan, at ang pagsasama-sama natin taon-taon. anibersaryo. Sa mga bagong membro, mga bagong kapatid, salamat sa inyo. Sa